Sa laki po ng ninanakaw, ng kinukurakot, hindi mahirap ang Pilipinas, Mayor. Yeah, mga 20% of the total budget. Tinignan nga namin yung budget. Nag-drill down kami kasama namin yung National Budget Coalition. Nakita nila kung paano talaga minasacre yung 2025 budget. And previous budget, gigigil ka talaga. Naglalabasan na po yung mga napakarami palang kaso ng kurakot. And I think you were part of that build-up, Mayor. Anong pakiramdam niyo ho? Sort of redemption. Una, walang niniwala eh. No? Binabanatan ako. Alam mo, I spent half of my time sa mga caucuses spent explaining the lies. At nakakalungkot isipin.